Solid. Solid ride. So actually guys, first time ko talagang magmaneho ng mga ganito kalalaking mga sasakyan na, and what I felt is comfortable pa rin. No? Sobrang ano siya, parang manageable nung steering wheel, comfort, parang mag-upgrade na tayo. Nano Babo Kabalen, gustong bang mag-drive ng Photon Tunlan V9 na nagkakahalaga ng 1.98 million pesos? O kaya naman ang Baik B40 Limited Edition na nagkakahalagang 2.49 million pesos? Pwedeng-pwede yan sa kanilang summer test drive happening on May 22 to 24, 2025 only. Kung interesado pa kayong magpa-reserve ng unit, may mga exclusive promo and discounts pa sila na naghihintay sa inyo. Experience the comfort, luxury, and the embedded latest technology of these brand new cars at a surprising prices. Yung tipong malalove at first sight ka sa mga sasakyang ito. Sa mga pupunta dito, located ang kanilang showroom sa may Jose Abad Santos Avenue, Cabalantian, Bacolor, Pampanga. Grab this opportunity and test drive your car to be this year. Salamat muli, Photon at Bike, for making me drive a thrill of a lifetime.